guys! I'm back. It's me, Caroline, and welcome back to my channel, guys. So for today's video, i-share ko sa inyo guys yung aking unboxing of Luxury Women Watches Minimalism Starry Sky Magnet Buckle Fashion Casual Female Wristwatch Roman from Europe. So ayan guys. Kadi-delivered lang po sa akin ito kaninang umaga by LAZADA Luxury. So, a total of 239 pesos. Kasama na po dun guys yung delivery fee. So, 189 pesos lang guys itong watch na to. So, nagandahan ako sa kanya and nakita ko yung mga review ng mga iba pang bumili nito guys. Sabi nga nila ang gandang araw at nakita ko naman guys yung mga picture na yung relo na natanggap ng mga ibang bumili nitong watch nito na good quality siya for only 189 pesos guys. Meron na po siyang kasamang bracelet. So ayan siya guys. As you can see, ito yung kanyang packaging and ang cute ng packaging niya guys. lazada.com.ph. So ayan. So actually, first time kong mag-order sa Lazada. Let's see if maganda nga siya guys. So I do have a scissor here. Ito yung gagamitin natin ang open itong order na nabili ko. So let's get started. So dito ko siya mag-buguntingin. Excited na ako guys. Ano kayang itsura niya sa personal. Guys, eto na siya. Tanan! So guys, ayan po siya. Nakalagay siya sa isang maliit na plastic. Tanggalin natin yung plastic guys. So guys, meron nga talaga siyang kasamang bracelet. So ito po yung itsura ng watch guys. Yung color pala na nakuha ko is rose gold. So, ang cute na lalagyan niya guys, ayan. Meron siyang plastic. Talagang very safe yung product. Wow! I like it so much. Ang ganda niya guys. Ayan. Para siyang mamahaling watch. So, carry bells na siya guys for only 189 pesos. Plus, meron pa siyang kasamang bracelet. Freebie niya to guys. Parang free lang niya. Ayan. So, maganda yung product na nabili natin. Medyo meron lang siyang konting mancha dito sa loob mismo ng relo. Pero okay na rin siya. Hindi naman nalata. So, ayan guys, meron siyang mga glitter sa loob and ma-under naman yung relo guys. Sana mag-fashion sa akin, medyo maluwang yung lalagyan niya. Tingnan natin kung ma-adjust natin siya guys. Subukan ko na siyang suotin. So, ganito pala talaga siya guys. Ganito yung design niya. So, papasok natin yung hand ko. Sobrang happy ako and satisfied sa product na to guys. Hindi po siya halatang humurahin. So, pwede to sa mga office girls dyan. So, sana makabili rin kayo nito guys. Napakamura lang niya sa Lazada. Ayan siya guys. I really like it. Napakaganda niya, promise. It's really worth it guys for only 189 pesos. And napakabilis pa guys na shipping delivery. I think June 4 ko lang siya in order and then June 7 na ngayon. So, yun siya guys. Ang ganda ng ulit na nabili natin. Sana tumagal siya sa atin guys. And tingnan naman natin yung kasama niyang bracelet.
cash on delivery yung ginamit natin payment method. So guys, ang cute ng kanyang bracelet.